Lolo ko lang. Di maba mo? Oo. Ano ba? Diyan kayo pagkakasi ka ng support. Overking ka. Kapag nirala siya sa mga potray. Pero, ba ganun mo rin lang year ko noon. Support Sa paira. Pero namin. Oh? Sila nyo, tad samput. Didi. Nadaan pa. Walay. Tambayan na Ikaw dyan. walay. Inatiditan. Sa? Man mo motor race rin. Sawon. Dito na sa tambayan doon. Tayo. Pabati ka rin. Nanti. Subliya lang natin. Naralas na bang kalabas? Kailangan kumita na natin. Ay, no, man sa walay, di malan niya, dapuin. Dapat wala exhaust ya may ito na wala pinto. Paano? Ay, ay. Nabuya kasi dagun. Balot sa kikipo ko. Ha? Tulog ka. Tingala papilaan nyo. Balang ko makapal. Si Abraham makapal may kinto. May 200 pesos. limpo to. 200. Talo unto yung kina. Juara. Juara sa isa. Yan daw. Naman luturo, wala oras naman. Nagluto daw, malaba na, no? Sabihan mo man, naman na. Oras na alam. Kasi din arom yan. Kang mga alamay, no? Maliban at doktor, mga salita mo, agar mo may dulot na. Kasi amay, umalat tagay ang mga alaman. Na-smoke lang mao. We are here now at our area is in under construction. Good area. Wood, Kalasyaw, Pangasinan. Thank you very much for coming. Justel 234, thank you very much. This is a grilled street food summit. Yeah. Thank you for coming. And then our area, you look at the area, it's farm. Pero mo, kunya ko mga sabagay. Farm, Wala farm. na natin pre. Ayan. Solar. Ha? Ito na solar. Pero, Hindi ka na eh. wala ka. Siguro may overpriced tunan. Paano business? Lola pa. 750, paano 200,000? There's a lot of street food here. Kasi wala yung markup. Coffee, the street. This area is under construction. It's not open yet for the public. This is an extension area of tumitawag to my man, tumitawag to my Ken. May May extension road. diversion. Diversion road. It's a diversion road. Going to Mangaldan. Foreigner ya, ayaman to dya. Going to Mangaldan. Going to Maldan. Mangaldan. Ay bablog to, puro food. Amin niya, Ito tanay. black. African American. Hindi. Kin, wala kinto dyan pamilya to sursugon amo. Ay dyan, part ya, Bicol. Maong ipupumo turing kin. May kakanin dyan. Lansara may arom.
talura lang foreigners yung pinag-aral da. Dami Ay, sakit. stupid vlogger. Mga talaga style dama. Hmm. Bakit pala sila transfer. May unahan, 1.5, nilugod na kami. 2.5, 2 minutes. Hindi malamot ang highway patrol. Sino ba po? Saray? Smell mo, pre. Tira. Smell. Kami, Smell lang, eh. Smell. kasi may shirt, shake eh. Amin nila eh. Sana atrasado na yun. Nakakagod na. Introduce na kala ko hindi man eh. Wala ni insurance to. Hindi ka na Wala eh. insurance to, TPN. TPN. Ano ba yun? Sana na sa trip na ba man? Eh, tanong wala yung kick mo. Ipagabot siya tayo, pakabat na kasi yung Maynard. Bernard ay Maynard ko. May Maynard ko maong man. Maga. Maong Wala man. gusto tumanong sa bangka sa pre. Pero aga pa yung president tubong. Sa wala shock to. Right? Pero ako, portunado pa ng trabaho na. Medyo mabli. Free soup. King Kulaya i-take out. Kine. Para si Gindugi. Green Aromoy. Rice. Mix pang rice. Isa. Oh. Sila. Kulang. Ika na may. Alright. Lore! Rest na! Sila. Pinagawa mo nila. Danger. Saan ka? Dito. Kalahati lang. Kalahati lang sis. Dito. Dito. Kalahati lang kalahati. Hindi ka rin. Ano ba yung extra meat? Extra meat. Extra yummy. It's farm area. Siyempre. Filipino Food Association. It is free, just a ticket. We will support the Filipino business here. The area is still ongoing the extension of Calzada. Isang highway. Palayasin ng mga Chinese. Huwag lang ng mga... Maraming salamat sa iyo. Thank you very much, Demotan. Thank you. Let's eat, everyone. Our favorite grilled food. We just avoid na-avoid po natin ng maraming tao, people around us. It's to Madami. Katrabaho kaya Chinese pa eh. to protect the data privacy. Iniwala ko dyan. Gra. Nakakarala lang. I'm full. You know the word wakanga? What is wakanga? What is Chinese word? Wakanga. Wakanga. Thank you very much for supporting our channel, Filipino Life Stories. Thank you very much. Maganda tong ating it's a beautiful area. It's a farm area. And our place is improving. Thank you very much.
Aray Frames, yung photo. At Dimutan, thank you very much for subscribing our channel, for supporting our channel, Filipino Life Stories. Thank you very much. We will support our fellow community. 400cc. Support the business of a Filipino. Thank you very much for coming. Pero sa mga namin, ano, Thank you very much. may Ken. And to Justel, thank you very much. CD 500. Justel 234, Wala 300,000. connect to other channels. Thank you very much Pero abo ba? for supporting, and Oh, it's been a may year. CD 500, okay. Yeah, it's been a long time. Matagal na tayong magkaibigan. Justel 234, thank you very much for promoting our good values in other countries. Thank you very much. Sa pagdalaw mo, pagbisita sa ating bansa. Thank you very much. The Filipino culture, thank you very much for promoting our Filipino culture. Na tayo ay mabait, matulungin. Is there some cases of mga petty crimes, pero dapat maging aware lang tayo sa ating paligid. Siyempre, we must protect ourselves, and we have a government naman to protect us. Yan. Oh. The partner of this grill is Meron akong sabi. chili oil. Good cholesterol. Meron naman kasaro. Okay lang to, basta minsan lang kumain. Tapos, partner nyo, syempre, it's a soy sauce Chili. with calamansi. Yan. Man, sambo mo ya, itan mo may kina, paano man stand out. Kung gaano kinlabat? 50. Inopen ko may kin. Mo sa badya, kay baka ko yung susang kangko, nung kapigagon to. Take out na to. Ang vlog-vlog. Vlog-vlog to laba, si tingaran to may kin. Tila may ngaran to. It's a free juice. We have a free juice. I have my body and my beloved husband. Puti. Only juice. Maso. Orange. Lasing na ako sa juice. May sarili mo dito. Ay, gano'n masyadong... Imagine we have a free, it's inihaw grilled chicken with pork. Oh. Yan o. Wala ibagay na ito. Pork inihaw is, magkano may pork inihaw? May laki. Bali, sampigan may pork inihaw. 135. 135 for 135 pesos. Rice. We have only rice, only juice. I want pitchel of juice only. Unless It's not Coke. Included this one. Included yung pineapple juice. It's not pure, but it's powderized juice. Pero masarap. Oh, masarap din. It's a good business actually. It's a good business. And the profit is a good profit, of course. Maganda ang negosyo na food kasi it's a good margin of profit. Dapat maganda yung timplada, lasa, the taste, and the quality yung binibenta natin. Tingnan natin, the business here, yung may-ari ng grill, maganda ang kanyang business, is maraming tao, we will promote this. Pupunta kami dito para so i-promote mo yung kapwa mong Pilipino na nagbi-business. Makasalita na sila. Sa full moon ba? Tingnan mo yung tao, oh. Daming tao, oh. Gandang business.
iter ka lang. Ha, enter mo lang. Ganun ka ba? Sige, ay. I will check your channel. Thank you very much. At ano, thank you very much. Oh. May nandisip ko lang yung mga... Saan pa nang deliver? Deliver lang na. Ha? Hindi ko makita. May Oil. Saan pa nakalaki? alam pero Ay, hello. may ingredients. Ay, Hello. Hello, hello, hello. Thank you very much. Please connect to the other channel. I left my other cell phone. I will check you one by one later. Just wait. Pwede nagawa-gawa na Hindi ka namin sa kikilo. 100. 150. Yun nga nito. Wala nito. Mishan Molera, thank you very much for coming. I will check your channel. Thank you very much. Thank you very much. Sis, kabayan, salamat. Nandito po tayo sa Calasiao, Pangasinan, Buad, Philippines. Calasiao Province. I'm from Pangasinan, Philippines. Welcome to Filipino Life Stories. Maraming salamat. Supportahan po natin ang ating businesses, ang Filipino culture. Supportahan po natin. Maraming salamat. Maraming salamat sa Diyos, sa inyo pong lahat. I-check ko nga eh. Dilo ko tuloy dito sa aking hinahanap. Yan. I will check your channel, Sean Moller. Maraming salamat. Please connect Sean Moller to i-connect ka kay kay Justdale 234. Yan. Matagal na po siyang kaibigan at maganda po yung kanyang content. He's promoting a food. He's a traveler. And he is good to us as Filipino. We have many friends in Filipino. We have a family here. Part of, I don't know what the part. Just check his channel. Marakap yan negosyo. No, kid. Marakap so grill. Yan talaga. Yama lang. Ay, hindi, malayan. Alwa. Hindi, magkano? Last na. Yeah. Freeze. Yung nga po may bunsong. May balo na po. Film, Sean Molera, Sangkang Province. Maganda itong business na to. Itong business na to, sa nakikita, itong business na to, hanggang dun. Hanggang dyan. Ano yan? Yung sa kalsada natin dyan. Yung kalsadang ito, this highway is under construction. Hindi pa siya open. So, ang municipalities, ang LGU, ang municipality dito, Calasiao, Pangasinan, the LGU open for business opportunities. Ngayon, wala pa silang binabayaran na permit, just a ticket for everyday na selling. Pag nagbenta sila, may ticket.
Maraming business dito. May ihawan, coffee, ice cream. May nagbebenta ng mga pabango, may nagbebenta ng kung ano, flowers, gano'n. Dami. Kaya, supportahan po natin. May hirap pong mag-business dito, but trust, ano ito? Naidan mo lang. Naitan mo. May inking ka. Ay, konta. Pero mo siya mo, Amad man, may iskin mo lang ba ito? Kasi hindi mo na pindot eh. Hindi, ita, kailangan tumaykin mo. Ah, ganun ba? May comment. Atanay. Atan. Pindok mo lang. Tapos ikato na lamang si sponsor. Tapos say threshold 2 at 100. Anong pipindutin ko ito? Hindi, napindot ko na. Yan. Tando ka. Tansamay kin mo. May yung ano mo. Fingerprint. May successful ko na. Pimela. Nagkupa. Pimela. Oh, yan. Oh. NGK6B, thank you very much for the ano ba to? Sticker? Oh, thank you very much. Thank you very much. It's really help for us to continue promoting our very own, to support our community. Maraming salamat sa iyo. Lifetime. Thank you very much for coming. And I will see our ano pa, tingnan natin. Yan. Yun, naging number 1 ka. Naingan. Tapos na 120 pesos. Kanang man number 1. Hindi ni. May arum. Mama siya, may arum. Naabo mo may 100. Pwede ka na, start lamay, monetize mo saman. Start laman. Starting laman, accounting. Hindi gaya dati na Ilang din sigaman na rin. it's under, ano. Hindi na. Medyo balat. Alam may garage ng James lang din. Ito sila kita. Oh, Yung bank, may maragin ko no, dyan, Aurora. May mabangking di man. takpan natin. Sikatan dapat. Hindi ko maubos. Tawag ang palaran dyan yan. Mapulya to. Ay, mula ka niyo ano. Mamay na anak mo. Hindi, siniko. Ay, hindi ko manaya. Pangulo. Oo, kasuya. Pagkadura mo. Balugtan. Ay, wag. Hindi magulo siya. Ay, ako daw. Balug. Bali-bali si Kapre. Labrador. Tamang mo. Ah, Sire. hindi, so labrador yato. Basta mo, Pero guard dog niya. Gila ka balog na ulo ko. Say, naiinis man na aso. Kami, no, wala raw bugaw. Maraming salamat sa Diyos sa inyo pong lahat. Thank you very much. Pero sa For gulong supporting our kabalog channel. ka. Mayroon ka na Yung mga na-features po natin, Natiman. na mga na-feature natin sa mga short video natin, hindi natin mahanap. May Tahong. Kasi lumilipat-lipat sila sa iba-ibang lugar. Ngayon, nagpapa-schedule na lang ako for schedule our interview sa mga business. Like, may naka-line up na po na ano natin. We have a limelight, naka-line up po yung mga stories natin sa mga katabi nating lugar. Naka-schedule po sila kasi may schedule dahil syempre busy din silang tao. Kaya nahirapan din po akong mag-share kasi sa schedule din ng trabaho natin. Ay, di masiri wala eh. Oh, di po sige. Pero tuloy-tuloy lamang po. And thank you very much. And we have a sister channel named Filipino TV.
Maraming salamat po sa inyong lahat. It's all about merong naka-standby na content na ibibigay po natin. Sige. And mag-comment lamang po kayo. Just be a part of this channel. Just comment. And Guwalay laki. our priority is being a Filipino. I'm addressing this for a Filipino people Alaga mo mahirap. sa ating community. Pag loobin ng Diyos na magtuloy-tuloy po tayo. Basta malakas po tayo. Magbahagi. Mag-comment lamang po tayo. Saan ba tayo pupunta? Ganun. May maghanap ng sponsor. Kaya, lalo na ngayon, napakahirap. Pero, final ni. Yung government namin, wala na. Ang hirap makipagbunto. Pero galapin mo ay Sumuko na ako. Ayoko na. I don't want to get involved with the government projects anymore. Basta gusto ko private, so I'm just looking forward pa rin. Ganda rito. Kaya mo pag pumasok dito. Tatayo tayo sandali. Miss Simol Melera, nag-screenshot na ako at titingnan ko yung channel mo. Just see you in our videos para madalo po kita. And sa ating, meron po tayong blessings na nagbigay. Yung ating member, thank you very much Sinalatad sama na. for the Kamasiti Rama. blessings that you gave us. Thank you very much. Punta mabili man. Bigyan mo lang. 15,000 lang. Ito yung tsura to ta. Manulang din. Yan duro. Ah? I forgot my Leaves naman. Mulmulag man, sinali. Dia ba channel? Thank you very much. Money tree. Sinuman. Pero manit siya. Ang Ang bala. Thank you very much Hindi mo nayaman. for visiting. 400 mo. Yan yung kabala doon. Wala ka. Just Del, tignan mo yung ano sa baba. Malaba yung nasira. Yan, tignan natin sa baba. Meet and greet, update. Yung update po natin, tuloy-tuloy lamang po yung ating pag-share ng ating content, lalo na sa ating paligid. Kailangan po natin i-share po yung Pagkabali ating mga lew. nangyayari po dito, siyempre, hanggat kayang abutan. DVD dito. The last trouble we have is from Bicol pa. Dito sa area na to, yan, marami pong nagmumotor. Though it's not safe kasi yung mga nagbebenta dito is ano, syempre nasa ano sila tabi-tabi ng kalsada, and I cannot show their faces kasi it's mahirap na pong ano, we have a data privacy act and hindi po natin maipapaalam sa lahat. Kaya kahit gusto man natin na mag-show ng faces, mahirap na po kasi we have syempre mahirap na po na hindi ka nagpaalam na na-show yung faces nila. Pero kanina nagpaalam ako dun sa Ihawan, though marami pong tao kasi sa katabi-tabi niya. Kaya hindi po ako makalapit. Kaya yun. Mamaya mag-short video po tayo. Kaya habulin ko lang. Bangat naman. Hindi bang bayag na naman talawa mata. Yung lupa dito, mura lang siya dati. Maganda dito. Kaya lang wala na po natirang lupa dito. Kami timplan ng nanay mo sa mo yun. Oo. Pero tabi siya talaga karne pre. Bawang. Only juice. Paminta. Pero my throat is not good. It's only juice. Kaya nakang ko pa alam na populawari. Pero pala ba si Joby. Joby? Ito tara, May. Manok. Chicken. Ang salad gawa kasi vegetable salad. Naman so aka na kanin may tabali-bali na. Hindi siya kirma. Oo, magpuso ka may. Pero no. Mapupulan na may carrots. May carrots tan sa may pipino. Tan kagami olive oil tan bawang sibuyas. Ay sibuyas.
ang kailangan nila talaga ay fiber talaga. May pineapple juice. Ha? May pineapple juice. Masaya mo. Ayos na. Please na. Wala ni, magano taong lapit at di man iihaw. Sige. Andali. Hindi ta iwasan ko may tutuo. Kato talaga ang kadirek lupak lapat. Tabawang talaga. Walay warning. Kaya kill for kill. Walay warning. Kaya saya kita. Basta may data. Yung Serima, paano? Sige. Dali. Wait. Hal, tupoy mo yan. So, Ano na punta naman ni mayroon na. nimboy mo yan. Punta na eh. Saan? Donut. Yan, pasya. Saan? Ayo, pasya. Gak mali balot. Ano? Lupa. And then, we have a business. Yan. Hanggang dun pa yung ginagawa dito. This is Wood, Kalasyaw, Pangasinan. Inopen to dahil sa, inopen ko ito dahil sa, hindi pa siya open for, ito from ano to eh, from, lalayo po tayo sa tao para hindi po tayo ma-copyright. This is it. Yan. Ganyang kalayo. Yan. From there, yan. Doon. Yan. Tapos, ito Kalasyaw, Pangasinan. And then, ito, inopen hanggang dun. Pupunta yon. Ito yung sa, extension ng widening ng ating government, pero matagal-tagal na po ito. Kaya lang di pa po ito na-open. Marami pa pong ginagawa dito. So, para hindi idle yung kalsada at makatulong sa community, inopen ito para sa community dito. Pwede lahat na mag-business open. Wala pa silang permit. Pero ito, yan, may mga tables siya. Wala pa namang tao. Tapos may menu. Yan. Yan, hanggang dun pa, labasan dyan. So, magandang opportunity to. Pero once open for the public, pag manggaling ka dun sa Dagupan, to Kalasyaw, pupunta ka ng Pangasinan o sa part ng Santa Barbara, gano'n, may pupuntahan ka dito kasi we have a subdivision there. May subdivision doon. Kaya ito yung maganda na to yung kalsada. Pero it's not open yet. Kaya hintayin yung inauguration niya. Pag nag-open na to, inauguration, ang tawag po dito is, hindi ko po alam kung sino eh. Kaya lang, politiko eh. Mahirap pong magbanggit pag politiko. Kasi nagtataka din ako eh, bakit politiko ang pangalan? Eh, tax mo naman yun, di ba? Mga kababayan ko, this is just a reaction, a comment na bakit mo ipapangalan sa isang politiko ang kalsada o ano pa man. Mabuti kung Jose Rizal, pwede pa. Jose Rizal, ganun. Pero pagka politiko, ops, medyo mahirap po. Shout out sa mga politiko at syempre nagtitiwala pa rin po tayo sa mga politiko na mapabuti po yung kaligayan natin bilang Pilipino. Tayo. Actually, nakakapagod ng pakinggan yung mga issue-issue. Nakakapagod na rin. So, ang importante po sa atin, ang araw-araw ng kitaan, yung kikita po tayo, yun yung importante. Nabusog po ako. Nabusog po kami. Hindi ako makalakad. Yan o. Yan, tignan mo. Cute yung ano niya. Area niya. Yun, diba? And then, ito yung menu. This is the menu.
Silog. So, yun. Hello, sister. Oh, wala pa siyang customer. Oh, yan. Oh. Oh. Sister, hanggang kailan kayo dito? Sa February 11. February 11 pa. Ang open niya. Hindi pa alam. So, hanggang ano oras ka? So, kayo. Depende. Ay, hanggang 11 o'clock sila. Inda. Maganda na rin, di ba? No? Maganda naman kitaan, sister. Depende. Yun. Kasi nabusog na kami. Kaya sa next time, dito naman kami, ha? Taga saan kasi? Saan yun? Kalsaw. Di Pangasinan ka? Oh, Pangasinan. Shout out to... Anong pangalan mo, sis? Welcome to Filipino Life Stories. You are Jasmine, may kababayan, may Pangasinense. Bubukol mo. Di balin, alis mo sa mo dyan, nawala yung sumangat. Pero may arong dyan, yung mga iba, hindi open, depende man, So, for now, ticket ni bayaran nyo, ticket niya so, medyo mabayad niya. Naman open. Mabayag ni. Kasi, syempre, mabayag ni, di alis, wala chance yun. Baka i-open na diba? Para maraka sa business, diba? Yun. Tingnan nyo, mga kababot. Magano, sis, see you later. Yan, ang benta niya, mga light lang naman to. Yan. Ibalik naman yung mga naman yan. Yan. Tapos, yung iba naman, wala pa, hindi siya inopen. Yan. Depende kasi pag inopen yan. Yan. Yan, isa land area. Diba? Pasyang sisi. Actually, gustong-gusto po nila na magpasyal dito kasi isa open, makapag-jogging, magja-jogging, walking, and then mga motorista, mga big bikes. Nagbi-big bikes din po kami dito. Abangan po natin ang pag-big bikes ka. Kaya lang, naghahanap po ako ng second hand na motor na kayang-kaya ko. Isa 400cc. May napili na po tayo pero wait and see. And dadaan po tayo sa training na naman. Thank you very much for coming. At nabusog po tayo kaya nako. Yan, it's maganda rito. O yan. Dami. Sana yung donut dito. Kanina may donut dito. Yan, may mga motorista din dito. Yan. Motor sila. Yan. Yan. It's a big opportunity. Good. Hey. Yan. Anong oras na ba? Yung lupa dito, pag bibili ka ng lupa dito, yan. Yung may bahay pa dun. May bahay. Yan. Yan, may mga nagja-jogging dito. Maganda kasing kumain dito dahil sa, syempre, it's an open, tapos nakakatulong ko sa friendship mo,
sa mga may business, yan. Hindi po tayo makalapit doon sa ano kasi maraming tao talaga dito. We cannot, hindi po tayo makalapit sa dami ng tao. Yan, may mga kababayan din po natin yan. Meron pang naka-ready na business, ayun. Yung ginawa niya. Tingnan natin. Ito yung ginawa ng business. Tingnan natin. Yan, yun. There. Yan, business. Tapos, maraming pa rin tao. Yan. It's ihaw. Yan. Yan, dun pa. Yan. Ano to? 12 pesos 540. Ano yung 12 pesos 540? Ito. Hello sis! Hello sis Lorena! Kumusta ka sis? Oh, nadalaw ka. Magandang gabi sa'yo. Ang ganda dyan. Maglakad-lakad. Dito kami sa Pangasinan. Kalasyaw, Pangasinan, Bud. Yan. Ano, tignan mo na yung mga nandyan, sis. Yakapin mo. At dalawin mo yung mga ano nila. Thank you very much. O, gising ka pa. Anong oras na ba? Yun, 8:30 na. Yan, thank you very much. Oh. Kumusta sis? Yan, oh. Yan, oh. Itong na area na ito, hanggang dun. Hanggang dun is not open yet. Hindi pa siya open. Hindi pa siya open for para sa mga sasakyan. Is na open pa. Under ano pa ito, yung ginagawa pa lang. Pero may nag-iikot na mga pulis, ganyan, mga yan. Kaya it's safe pa rin tayo yan. There, oh, safe pa rin yan. Yan, hanggang doon pa, umpisa doon. Mga negosyo yan, negosyo. Siyempre, chine-check ng ating mga patrol, police patrol, dahil today is Friday. Kumbaga, it's Friday night. Ang kaligayahan din naman natin bilang tao naman, yan, kumain. Makipag-bandi, makipag-usap. Yan. Layo pa. Pagka magtutur po tayo hanggang dun, sa dulo pagka hapon. Para makita nyo po. Thank you very much. Ay, kakarating mo lang sis, galing sa work. Oo nga, ito na nga yan. Oh, may mga magja-jogging-jogging yan. Hindi tayo makalapit kasi maraming tao. Ina-avoid po natin na yung maraming tao para hindi po tayo mapagalitan ng ating boss. Magyakapan na. Tingnan mo po yung mga Maraming salamat. Thank you very much. At yung pag-support nyo sa ating channel, syempre makakaipon po tayo. Itutulong po natin sa ating community. Sa ngayon, ang ating suporta, syempre, bibili tayo ng mga produkto, kakain tayo, ipropromote po natin. Yan, marami nagja-jogging dyan. Jogging hanggang dun pa. Ay! May can take out ko. Supot. May supot eh. Supot ko. Ako ito may. Supot na nga, fish food ah. Hindi, wala. Maman, susupot. Dali na lang. Tala, hindi tayo pasupot ko di man. May garo pala supot. Sige. Sis, bigara pa yung supot mo. Plastic mo. Tailas ko lang may guya man eh.
Thank you ah. Pasadahan ko lang yun eh. Isa. Nalamay luganan ta? Ay, di malot. Yan. Musok. Yan, yan, yan. Yan, oh. Yan ang kanilang business. Yan, oh. Yan. Yan, yung ating mga... Oh, yan, oh. Hello, shout out. Shout out, sis. Yes. Tingin. YouTube yan, YouTube. Welcome to our delicious Mia Morena sa... Yan, lakas talaga. Babalikan ko kayo dito, mag-BBMT. Hello, shout out sa ating mga kababayan. Yan. Yan, oh. Wow. Sa Mia Morena Sal. Oo, yan, oh. Yan. Oo, masarap. Pasado, pasado. Yan. Yan. Maraming salamat sa inyo sa pag-support sa ating channel, Filipino Life Stories. See you later. Mga kababayan ko, thank you very much for coming. Yan, oh. Yan. Yan. Oh. Thank you very much. See you later. Thank you very much. Nasal po! Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pag-support natin channel, Filipino Life Story. Thank you very much. At magbabay na po tayo. Bye-bye. Balik po Ayun, kayo. yun. Balik po kayo. Yan. Salamat sir. Taga-Inar kayo, Inar. Taga saan? Manawag. Manawag, Pangasinan. Dito pa siya nag-business. Thank you very much. Bye-bye. Thank po. Kasi, Bye-bye. Thank you. Yan o, yung sa, yung Yan to, sa taga Manawag. Ah,